Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin at pagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat at Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magkatubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa mga isusunod ko pong mga video. Pagkakalob ko po at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual o physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isa puso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, agit sa lahat, magmahalan, at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay at ito yung napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang kabutihan at ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung orasyon sa sakit sa mga sakit sa baga, Liwangan ng Pangasinan. Hindi po natin maiwasan po yung ating mga ganitong bagay na sa pang-araw-araw po natin ginagawa ay hindi po natin namamalayan na pinapawisan po tayo sa likod at dito po nagmumula po yung hindi po natin agad na pupunasan o pag may pawis po tayo maliligo agad. Hindi po natin inaasam-asam kasi bata pa tayo, pero kung tayo na po ay medyo nakaedad na po, dito po na natin malalaman na mayroon pala tayo mga sakit sa baga. At yung mga palagi pong nakahubad po na araw-araw, sana po huwag na po kayong maghubad araw-araw kasi akala nyo napipreskuhan po kayo pag nakahubad po kayo, pero ang di nyo po alam na may epekto po yun, na kukuhan po natin ang baga natin. Minsan nasasaktan po sa pang araw-araw na ginagawa po natin na hindi po natin na mamalayan na kukuhan po ng lamig yung ating baga, likod. Kung halimbawa po ay medyo nakakaramdam po na kayo ng palaging nangkukuhan po kayo, nanghihina, nagkukuhan po kayo ng parang matamlay po kayo at medyo may panahon na lalakas, may panahon na manghihina po kayo at minsan po pag nagkaroon po kayo ng trangkaso po ay inuubo kayo matagal gumaling. Ibig sabihin po noon ay mayroon na po kayong sa baga, may tama na po. Yung mga palagi pong nag-iinom po ng alak po dyan, nagninigarilyo, dapat po bawas-bawasan ninyo na po ang pag-inom kasi malaking epekto po yan pati sa atay po natin na pag araw-araw po natin panigarilyo, pang inom ng alak ay mayroong pong kanyan epekto. Kaya hindi ko po kinukuha po dito na kinukuha po sa inyo kasi pinapayo lang po, nagpapayo lang po ako dito para yung buhay natin ay medyo tumagal pa. Dapat pumalin po natin ang ating mga katawan, ating buhay. Masalo ngayon, ang panahon ngayon, napakahirap ng pira po na ating kwan. Dapat po kung halimbawa po ay mayroon na po kayong gano'n na karanasan na nararamdaman nyo. At doon po rin po nakukuha po yung tuberculosis, yung TB, sabi nila na TB. Dapat po, importante po yung baga po natin na alagaan at yung atay natin.
Yung in-upload ko po na puder sa atay, puder sa bato, puder sa baga, napakabisa po yun na para hindi po tablan po tayo ng sakit na yun pag inusal mo yung mga puder na yun. Ito po yung sinasabi ko po na puder sa physical po yun na sa pang-araw-araw na gagawin. Hindi po natin sinasabi ko sa inyo na hindi po natin makukuhan po yung sinasabi ko yan na puder po. Yung iba kasi pag nararamdaman nila po yung katawan nila ng malakas, hindi po nila pinapansin yun yung sinasabi kong puder. Pero kung tumatanda muna sila, ay makakaranas po sila ng ganun. Masalo yung pong mga kinakain po natin ay puro na po ngayon. Iba-iba na po yung kinakain. Hindi po katulad po nung mga nabubuhay po yung mga taong mga matatanda noon na hindi sila nakakakain ng mga puro high-tech na ngayon. Pero noon, tingnan yung mga tao noon, tagal ang buhay nila, may umabot pa ng 100, may 100, pinakamababa na yung 70 noon na namatay ngayon. Pero ngayon, pag namatay na, bata pa, kakaedad pala ng 30, 40, namamatay na ngayon. Kahit na wala pang 40, namamatay na sa kasi sa pagkain natin. Kaya yung ibabagi ko po sa inyo, napakabisa po ito na panggamot sa baga natin. Ito'y apektado po rin po yung atay po natin, kasama po yung atay natin. Kung halimbawa may share po ako yung herbal sa inyo na magagamit po ninyo. Alam niyo yung bulaklak ng santan po. Yung bulaklak ng santan, yung bulaklak, kumuha po kayo ng kahit na marami, tapos ilaga po nyo yun. Pagkatapos gawin yung tiya, inumin nyo araw-araw. At yung baga po natin na hindi ko po kayo pinupursige na maniwala sa akin. Totoo po yung nangyari po ito kasi yung pinsan ko, ganito nangyari sa kanya. Wala siyang iniinda noon, kaya nung nagamot ko po siya, ang ginawa ko po ay yung santan, bulaklak ng santan, ilaga po nyo, gawin nyo po araw-araw, gawin yung tiya. Ipainom nyo sa kanya, yung may tuberculosis o nanghihina dahil sa may sakit sa baga. Yung po na nabuwasan po natin baga ay habang palagi kayong uminom ng bulaklak ng santan, tapos salin po yung orasyon na to, ay sigurado pong babalik po sa dati po yung baga po ninyo at unti-unti pong mawawala at lalakas po ulit. Kaya sa mga naniniwala po, ibabagi ko po ito. Sa mga hindi po naniniwala po dito, ay pwede nyo pong skip po. Pero yung mga naniniwala po, maraming salamat po sa inyo lahat. Bago po gawin nyo po yun ay maglaga ka po kayo ng dahon ng santan, ay bulaklak ng santan, tapos pagka po malamig na po, usalin po yung operasyon na to, yung ambukam iksarak umali espiritu Dios Pater, tapos iipon nyo sa baso, tapos inumin nyo, gawin nyo pong araw-araw. Ito po panggamot sa physical man karamdaman o sa spiritual din po ito, pwede ito. Basta wala po kayong poder, halimbawa magpoder muna kayo, Ama namin, Ang Panginoon Maria, sumasampalataya, bago nyo salin po ito. Para may poder po kayo na lalong lalakas po yung orasyon po natin kung may poder po tayo. Ang ibig kong sabihin ng poder, kung wala po kayong poder na binabanggit, baguhan lang po kayo, ito po dasalin nyo, Ama namin, Ang Panginoon Maria, sumasampalataya, isunod po yung orasyon po ng panggamot sa baga. Dabis po ito na panggamot sa baga. Siguradong gagaling po yung sakit po ninyo. Ito. Usalin po sa isip lamang po at ihip po sa kalating baso, inumin o sa langis na ihilot sa parteng pinaruron ng baga. Uhip po nyo sa bulaklak santan, tapos inumin nyo po araw-araw. Kahit nasa isang linggo lang po, 3 beses po kayo maglaga o tapos inumin nyo po. Basta gawin nyo pong po habang untay-utay po nung gagaling po yun. Hindi ko na po magdasal po sa mga baguhan po, magdasal po ng isang Ama namin, Panginoon Maria, sumasampalataya. Sunod po yung orasyon. Tapos
salin po sa isip lamang po at ihip po sa kalating baso at inumin, o ito o ihip po sa langis na ihilo sa parting tinarunan na ng baga, at maglaga kayo ng bulaklak ng santan, tapos ihipon yung orasyon na 3 beses po at sabay inom po. Sa may makaramdaman, kahit wala po tayong karamdaman na ganun, ito ay the best po ito na pampalakas po sa ating baga at panggamot din po. The best po itong panggamot po sa baga. Kahit babae man, bata, pwedeng uminom bulaklak ng santan, tapos iipon nyo ito. Wala pong epekto itong orasyon na ito, kundi makakatulong po sa atin na pampalakas, pampagaling ng ating orasyon. Ambukam, Hiksarak, Umali, Espiritu, Dios, Pater. Usanin po ng 3 beses po lamang, sa isip lamang po, hindi po nakabuka. Halimbawa, natin ito yung baso, iipon nyo sa baso, may lamang tubig o lamang nilagang bulaklak ng santan, labis po. Mabukam, Hiksarak, Umali, Espiritu, Dios, Pater. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bago ang lahat po, shoutout po kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Uriola from Bigo, Ryan Abisti, Jonix Nadine, Andy Bonifacio, Chris Lee Bugao, Orchili, Tine Ron, Angelica Bondok, Geraldo Jimenez, Carita Palma, Alicia Apil, Pait Tuwin, Ambrosio Magalpo, Glorita C, Arting Camacho, Maricel Pazido, Pima Pilipi, Elmay, Tripoli Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bid, Nugget, Gillian Jake, Bull Biden, Lucino, Urha, Inalpic, Mucha Hunters, Jonathan Birds Commented, Maylin Duampo, Ali Marquidia, Mirka Diaz Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Landipcho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sally, Cocojin, Cecilia Cruz, Mike Giam, Pibik Porok, Johnny Gan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ruan Nilioso, Marvin TV, Coldod TV, Karen Dumampo, Jebilin Igano, Shani, Allen Ramos, Birbiag, Isha Pilar, Pagkagat ng Dilim, EDC Commented, Luyang 92 Tiger, Maruka, Kaliripyo. Shout po sa inyo lahat. Sa mga bawan ko, shout po sa inyo lahat. Sana po wag po kayo makalimut pong mag-subscribe, mag-like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Iwagan ng Pangasinan po.